Ang isa pa hindi mo malipatan. Ang flying saucer gani. Flying saucer, sandwich na siya. Oo, nga chicken sandwich na siya. Nga dako. Basta ang hurmay na do flying saucer mo. Mulab daw. Kay daw dira na ginaluto mo. Namet. Ginatoast na siya. Namit siya. Ano ka dako? Ano sa kadako. Abi ko yan magsingka flying saucer, dako. Doon mo ni Black dako. Doon mo ni. Hindi, pero ang iyabal ang kurti sa flying saucer mo. Oo. Hindi, bilang flying saucer, bilog naman loob mo. Nabdan ko man ano, flying saucer nga sandwich na. Ang gina sa muna, pero may ang ginapangayo kay mami mo. Kaya ginamitan ka gin. Pero chicken sandwich na Oo, siya. chicken sandwich na siya. Ang chicken do ginakusipan. Sipad na yun. Oh, tapos naputang mayonnaise, no? Dumduman ko na sa Prince Kitchenette. Kasi nga mo ito nga time daw, di po gano'n, hindi pagdandugon. Bali si mami mo managlakat sa Bacolod. Kay duwa sila ni Papa dito. Papa mo ga ubra, tapos kamo bilin sa Iloilo. Pila edad mo sana? First year high school gani. Ay my God, first year high school ga, may nubya ka na to, gaybi ka pa. Marites. Bago pa lang ko ito yung mag first year mo, doon mga, alin sa grade 6. Grade 6 mo ano. Tapos, doon, hindi pa ko yan, kabalo mayo, magsakay bla. nagkaon ka man ay sa Prince Kitchenette. Tinga ka nagupod kaya kay mami, ha? Di nambala niya ko mga idulong ko sa. Gabi, idulong mo siya sa barko? Isa ka lang din mabalik? Isa mo nga kabataan, do wala gid may gano kay mami maglakat na siya. Ako lang gid nga doon mag-block. Kaya mama's boy ka nga daan? Kaya mo nga ako lang yan nagdulong siya. Mama's boy ka? Ito ko ni Bobby, guro yung hinampang. enjoy sila sa mga tatihan. Kaya tatihan time, get home. Kaya nagupod ka kay mami? Kaya son? Paglakat ng barko mo noon, amak mo yun sa... Dili ako ni nagkaon ka mo, tapos ginorderan niya kaya sang ano para balon mo, papuli. Oo. Umpaw ya to guro pa, hindi ka masubuan kay paborito. Kay paborito mo. Ahay. Te. Paglakat na sang barko, di puga, dumalupok lugar. Okay, nakabalo si mami, no? Nadula si mami, siya kabalo nga. Abi guro ni mami, okay lang kay gamay ka pa. Bisan bayaan, okay lang. Hindi ko to high school me. Yung grade 5 ko lang. Dumbal mo to lang grade 4? Grade 4 Kamay ko pa lang, grade 4. Mag-grade 4 ka. 7, 8, 9, mga 10 years old ka lang eh. Basta dogin to doan, yun lang ko bala. Paano magsakay? Kung din magsakay. Oh, Diyos ko, mut ah. Bala. Tapos doon sa diyaman mo kay ati-atihan. Pero hindi dapat, no? Hindi dapat, tani. Kaya amak mo. Kung di naglakat sa muna. Mag 10 years old ka lang. Kung nalakat ko lang ang sa Coca-Cola, dablin sa muna. Wala pitanda sa amon. Sa Meliesa, no? Coca-Cola, ginalakat ko lang. Kaya ako nagtanaw dyan sa ati-atihan sa ano mo. Isa ka lang tayo, isa ka lang. Imagine ko mga short pants. Gamay-gamay, pabisi mo, may bingamon pa. Tapos pagkita ko kay, sa magulang ni Apa, Blas Baby, Rivera, kita ko, kita ka, dili ka ako sa akadyo para makita mga jatiyan. Sino? Si Baby Rivera, gani. Ang magulang na siya ni Apa. May pick up sila mo. Yung dala, blow. Gamay-gamay ka nga daan, naluwi siya. Saka ako to sa pick up. Tapos yung ano na dala mo. Lipay-lipay. Kita mo ginatag ko siya, blow. Kaya kalain buot mo. Hindi ko pa panginaon mo. Kalain ang buot mo. Si Siyempre. Baby, nagkaon, namitan ko namit nila. Tamak mo ang bilog nga, flying saucer. Sandwich, kinatag mo sa iya. Kaya hindi ka kapanginaon nga glain buot mo. Kaya naglakat si mami sa Bacolod. Grabe, no? Nagyan sa muna nga. Hindi, grabing umulang taon sitwasyon, pero ang balon ko to yung siya. Isang amutong nga time niya, grade 4 pa lang ko, ando pa lang na nga year. Tuga pisos yung mga adlaw. Ang makman, dako, ginay mo yan. Makabalon kaysa una, ya, 10 siya, dako na mo. 10 centimos. Tipin sarap lang ako niya balon, pisos ang adlaw.
Ay, Ngayon, sa pinsa ko, hindi gid hindi mabakal mabakal ang, sang ang kwarta. kasubo mo, Ang blow. kasubo, no? Mm. Tuod. Hindi gid. Kaya wala di tao ang dali lang tayo ha. Mano lang ko di kayo daw nagtulo-tulo ang luha ko. Kaya lang gid. Ay. Di lang gid. Mabalik ko da. May ko rin pa may magkuha sang ano pasensya lang ka mo amon nga. Amon lang nga ano ganini ah. Portrait. Ang amon picture nga duwa ni Chito sang pagkasal. Ara sa igada ang bantay sang balay. Ada siya. Te ari naman kami istorya naman kami nga duwa sang mga nagliligad. Doon dala pa tulo-tulo sang luha. Tita di ka na way po tapos siya way po kakaon mo. Way po kuya ka umpisa kaon niya. Tapos ko na yan. Di aon ka ba? Kung ko dablanay kay matapuson ta ning istorya ta. Yan si plus lakat na. May istorya, buhay ko blabas sa tiyatiyan. Basi tulok ang luwa ko ha. May naman ko bulok. Para hindi ko po yung sakyo. Ay, ambot lang. Una, pa nagtulo-tulo ang luha, kuya. Ari nga mga boxes nga nagpadala. Way pa maariglo. Nariyo. Nan. Damoy kami limuson di. Sulod sang balay. Damo gid. Damo gid kami hilimuson. Te, ginom ka na. May pa. Sige, may next chapter pa ni. I-remind mo ko nga ilaban ko na ang kuan ha ang butangan ni Brace ang iyan ang ano. Gabing tubig ba? Cold ba? So di mo ko ang Draw. bala ko kung ano na next chapter of your life. Mabutang pa na siya mabulong. Ay, sige ah. Kabatan, kunin ko siyang bulong ko. Ano mo na? Santo Niño, thank you. Thank you, kid. Santo Niño, thank you.